Tapos alaman natin na ito ay may magaganap na rapture after the end of the Laodicean Church. Dito po sa mga great dream. Then, pasok po tayo kanina, talagay yung 7 years, revolution, or 3.5. Then, papasok po tayo sa Armageddon, yung pana, throne of glory, yung lima. Yes, revolution. Okay. Ito na natin ilagay yung Christ throne of glory. Christ throne of glory. Ito po yung judgment of God. Oh, then, there's siya tayo sa millennium. Millennium, 1,000 years reign of Jesus. Bakit po kanina yung tatlong ministry is right? Son of God ministry at Son of Man. Unahin po natin Son of Man. Then Son of God and Son of David. Alam mo natin na ang Son of Man ministry ay siya yung prophet. Bilang prophet at Son of God bilang high priest. At Son of David bilang king of kings or king of Israel. Now, yung binasa po natin kanina, sa kung pala mas Jesus Christ ay kinilala na siya ng mga bansa na siya ay hari ng Israel. Katunayan, nung sila pumunta sa Jerusalem, tinanap nila yung hari si Herodes at tinanong nila kung saan itinanap yung hari ng mga Hudyo. Natural, matutulmihanan ka kung ikaw ang hari ng panahon na yun. Mayroon na bang papalit sa akin? Pinanganak na sabi ng mga patas, pinanganak na ngayon yung hari ng mga Hudyo. So, nagulumihanan yung hari, kaya tinanong niya, nasaan yun? Ito ba yun? Oo, nakasulat yun. Nakasulat sa aklat ni Propeta Isaiah. Kaya pinasuri yung hari. Sabi niya, naparito kami upang siya isamahin. So, doon pala, nakita natin na si Jesus Christ, mayroon na pala siyang ministry at Son of David. Siya ang kapatuloy ng kingship ni Hari David. Pero alamin natin yung pagiging propeta niya. Dito po yung Son of Man as a prophet, dito po niya ginugol sa 3.5 years ministry. Sa panahon na ito, dito niya, dito siya nag-manifest, dito siya nag-function as a Son of Man or a prophet ministry. Ano ang kaugnayan noong ating regalo sa kanya na mira at saka frankincense at saka yung gold. Mapansin natin dito na merong revelation. Hindi po basta-basta nagregalo yung pangkas doon sa tanggol ng tatlong klaseng tanggol na ito. Meron pong pahayag niya ng Diyos na sa pamagitan ng mga handog na yon ay ipapakilala ng mga handog na yan kung ano ang tatlong ori ng pagme-minister ni Jesus Christ mula dito hanggang sa panahon ng millennium na kung saan tayo ay makakasama as kings. So, dito po ang Son of Man ministry. Dito yung Son of God sa panahon ng Church Ages at dito naman yung Son of David. Son of David. Nagbibigyan po tayo ng mga talata. Son of Man ministry as a prophet and healer. Nabasa kanina ni Brother Lito sa Deuteronomy, chapter 18, ito po ay propesya na pinahayag ng Diyos sa pamamagitan ni Moises na maglinis ang Panginoon ng isang propita at yun po yung Son of Man ministry ni Jesus Christ. Dito po sa Deuteronomy chapter 18, verse 18. Sabi dyan, I will raise this up a prophet, kasi po natin, ang prophet ay kami na leader from among their brethren, like unto thee, sabi kay Moses, and will put my words in his mouth, and he shall speak unto him all that I shall command him. 19, and it shall come to pass, that whosoever will not hearken unto my words, which he shall speak in my name, I will require of him. Ito po ay propesya at mabasa rin natin yan sa Acts chapter 3 verse 19 to 21. Kinun po yan ni Peter. Nabasa natin sa Matthew 21. Okay. Matthew 21. Atin po subaybayan yung kanyang pagiging prophet or Son of Man ministry. Matthew chapter 21. Verse 11. Verse 10. And when he was come into Jerusalem, all the city was moved, saying, Who is this? And the multitude say, This is Jesus, the prophet of Nazareth of Galilee. So yun pong propesya na sa Deuteronomy, nagkaroon ng kaganapan dito sa aklat ni Matthew chapter 20, at dito po ay prinoklaman na si Jesus na propita na taga Nazareth. Ano po ba ang kalagayan ng isang propita? Ano ang reaksyon? Ano ang trato ng mga tao sa isang propita? Tuloy po natin sa John 4:19. Sinabi, okay, patuloy po ito na susog katungkol sa pagiging propita ni Jesus Christ, the woman at the well. Chapter 4, verse 19. The woman said unto him, Sir, I perceive that thou art a prophet. Our fathers worship in this mountain, and ye say that in Jerusalem is the place where men ought to worship. Okay. So dito, alam na po natin yung encounter ni Jesus Christ dito sa babaeng Samaritana na natumbok ni Jesus Christ yung kalagayan ng babae na siya ay merong kinakasama. At doon sa kanyang huling kinakasama, sabi ng Panginoon, tawagin mo yung iyong asawa. Sabi ng babae, wala pa akong asawa. Oo, hindi. Wala akong asawa dahil yung doon akong kinakasama ay yung kinakasama mo ay iyon yung propito mo o pang-anim mong asawa. Amen. So, kailangan ganita, lumalabas na o nakahayat na yung kanyang pagiging propita. Now, dito sa Luke 17, Matthew 17:22. Matthew 17, verse 22. And while they abode in Galilee, Jesus said unto them, The Son of Man shall be betrayed into the hands of men, and they shall kill him, and 3 days he shall rise again, and they were exceeding sorry. Ano po ang pinakakita ng magiging propita na isang lingkod ng Diyos? Ano ang maranasan ng isang propita? Siya po ay papahirapan, ipipersecute, may kaugnayan po dito sa regalo na mira. Yung mayo ay isang tanim na mapait. At yan po ay pinainom. Pinainom sa ating Panginoon bilang pagtupad o pagsunod ng kasulatan na siya ay maninilapan sa kanyang pagiging son of man or prophet. So, Marcos 15. Mark 15, 23. Nung siya po ay mabayubay doon sa krus, Marcos 15:23, nung siya po ay nagapako na sa krus, nasabi diyan sa verse 21, as they compelled one Simon, a Cyrenian, who fasted coming out of the country, the father of Alexander and Rochus, to bear his cross. 22, and they bring him unto the place of Golgotha, which is being interpreted the place of skull, and they give him to drink wine mingled with mine, but he received it not. So ito pong mira, dito ito ng kapakitan ng buhay ng Panginoon. Sa kanyang 3.5 years ministry, may nakita ba tayo na kaginhawaan sa buhay ng ating Panginoon? Sa kanyang pagiging son of man o a prophet ministry, wala po tayong nakita na sabi nga, enjoyment sa kanyang paglilingkod. Marami ngayon mga lingkod ng Diyos, doon yung enjoyment eh. Merong kasawa na ako na pastor sa sabi niya, ako ayaw ko magpalisino doon sa mga liblib na po sa mga bundok. Gusto ko pa, ako magpastor sa mga syudad. Dahil marami doon ang malaking isda. Dito ay, laging nasa dyan yung pagkatapos ng service paglingko kasama yung kanyang mga board of elders. So dito po, pinakita ng Panginoon yung kanyang kahirapan sa panahon ng kanyang pag-ministry bilang Son of Man ministry. Kung kasi kung tingnan sa Aklat ng Isaias, napaka lagim ng dinanas ng ating Panginoon Hesus. Bakit ba ito ating binibigyan ng tingin? Why? Dahil ang ministry po ng Panginoon kailangan ministry din ng kanyang bride. Siya po ngayon ay Isaiah chapter 53. Siya po rin sa Pagdipur, siya na? Sa verse 53 verse 5. Now, kasi natin sa 4. Surely he has borne our griefs and carried our sorrows. Yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted. But he was wounded for our transgressions, as he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed. Wala pa akong Tagalog na dito kaya English ang aking binabasa. So yun ang pinapakita ng Son of Man ministering as prophet at sabi nga walang propita na kinikilala sa kanya sa lilibayan. Laging tinatanggihan yan. Lagi kang pinipersecute, lagi kang binibigyan ng lahat ng mga pasakit sa iyong kalooban. Amen. At yan ay naranasan po ng ating Panginoon dahil yung tipo ng mira na niregalo sa kanya ng mga hari at ng mga bansa. Yun po ay tipo na kanyang paghihirap bilang Son of Man ministry. Sa Matthew 5:12, kung paano ang ating Panginoon ay nakaranas ng persecution sa kanyang paglilingkod. Sabi doon, ganoon din daw tayo. Sabi ng 2 Timothy 3:12, if you want to live godly in Christ Jesus, you will suffer persecution. If you want to live godly, but if you want to live ungodly, you will not suffer. Kung mga kasama halubin sa mundo, hindi ka magsasuffer. Pero if you want to live Christ-like living, amen. Matthew 5:12. Sabi po dyan, rejoice and be exceeding glad, for great is your reward in heaven. pursue persecuted thee, the prophets, which were before you. So, hindi na po dito ang Panginoon tinutukoy, kundi yung mga propeta na lingkod ng Diyos. And we believe we have that ministry of a prophet. Lahat tayo nagpupropisay, lahat tayo nangaral. Kaya, bilang mga propeta ng Diyos o mga nangaral ng Diyos, maghanda na po tayo sapagkat ngayon, wala pang persecution. Pero darating ang panahon na ipe-persecute tayo lalo na pag naganap na yung unification. Naganap na yung pagkakaisa ng lahat ng reliyon sa pumulumanin. Natarangin ko natin yan, ng ating mga kapatid. Doon po mararanasan yan. Kung meron lang persecution ngayon, yun ay ano lang, mild lang. Kunti lang yan. Pero darating ang panahon na ito'y maranasan ng mga tunay ng mga lingkod ng Diyos. At yun po ang tipo ng mera, kaya nung siya po ay umakyat sa langit, siya ngayon ay nasa kanang kamay, nasa kanang tuno. Frank and Vince, ano ba siya niya? Okay. Ano ang ginagampanan sa lugar? He is a high priest. Everyone, Hebrews chapter 3, verse 1. Wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle and high priest of our profession, Christ Jesus. So siya po ngayon ay high priest. Amen. Sabi ng Hebrews 7:25, ang Hebrews 7:25 siya po ay patuloy na nag-i-intercede. Sino po ba ang intercede niya? Mga kapatid, hindi po niya in-intercede ang mga unbeliever. In-intercede niya yung mga maliligtas tayo. At sabi kanina, maganap na sana para magkaroon ng rapture. Ano ba kailangan na maganap sa bali? Radera, nagmamadali na eh. Kaya, mga kapatid, magbago na tayo. Kung meron dapat maguhin. Amen. Kung meron na, kung wala, wala. Tuloy na lang. Amen. Hindi nga malaga na katangian ng isang Kristiyano yung pong pagmamalasakin na sa isang isa. Amen. Praise God. Ang pagmamalasakin po, hindi lang yung hindi mo abot. Hindi mo abot yung pahayag ng isa. Ha? Pag hindi maabot ng pahayag ng isa, hindi mo na mahal. Dapat abutin pa. At pag hindi mo kasama sa grupo, huwag mong itatwa. Huwag mong itakwil sa iyong samahan. Still, value Christ pa rin yan kahit hindi natin ganit kasama sa grupo. Yan ang pananaw ng mga nasa denominasyon. Pag lumabas na tayo sa kanila, hindi na tayo Kristiyan na tayo mga konto. Bakit? Tayo ay meron tayong reducing heart. Kaya alam natin kung bakit tayo mas. Hindi nakita tayo mas maliwanag. Pero hindi natin sinabi sa kanila na hindi kayo ligtas. Dahil pag sinabi natin yun, baka lalo tayong sabihin na kulit tayo. So, abutin natin sila. Ang may mataas na unawa, na pahayag ng Diyos, napakalawak na unawa niyan. Napakalawak na vision. Amen. Long suffering. Yung pong katayan ng isang tunay na lingkod ni Kristo. Yung pong daramasan ng Son of Man ministry. Kailangan makita yan sa mga lingkod ng Diyos, lalo na kung tayo ay merong mataas na pahayag. At pag hindi natin makumbinsi sila sa isang kaparaanan, huwag nating pilitin at itakta at hatulan at lagyan ng tulong. Okay? Magmahalan lang ang bawat isa. Kung meron po mga nakikita tayo sa kapaligiran na isa't isa at medyo hindi na nararapat, sabi nga ni Brad Jerry, hindi natin kaya mag-isa lang dahil kami kaya tulungan tayo. Yeah? Sana ganon, mga kapatid. Pag nakita niyong napapariwanan ng isang kapatid, may pahayag kayo, nakita niyo, huwag niyo ipag-dismisan. Ipaabot niyo doon sa concern. Yun yung hinahanap na ang Panginoon. Bilang isang Right, right. Hindi ko sinasabi na kayo yun ha. Ang konsumo, huwag nating, sama ko, huwag nating ipagchismisan. No? Turuan natin, ang dapat mo ayos sumunod, hindi na kapilit yun. Kaya natin na, kung ano, kung yun na dapat itinakta sa kanya, ng Diyos. Pero naniwala pa kayo na mayroong mga taong gusto mapariwala ang buhay, lalo na sa mga Kristiyano. Kaya ito wala. So, dapat magtulungan tayo. Pag may nakita tayo sa isang kapatid, huwag natin ikwento lalo na sa labas. Dahil, makakasira yan sa ating ministry. Dadaan po natin yung Salomon ministry. Atin po yan. Ha? Atin yan. Atin. Walang magulang na gusto mapariwara yung anak niya. So, tutok po tayo dito. Pero alam niyo ang ministry ng Panginoon, kahit nung siya nandoon na sa langit, hindi lang ang malasakit niya nung kasama pa niya sa lupa yung kanyang mga alagad, iniiyakan niya ang Jerusalem. No? Kasi ang Jerusalem, talagang hindi naniniwala sa kanya. Karamihan. So, iniiyakan niya ito. Dinala niyo yung iyak niya hanggang doon sa Son of God ministry. Hebrews 7:25, He ever liveth to make intercession for them. Diyan po natin sa Hebrews 7:25. Wherefore he is able also to save them to the uttermost that come unto God by him, seeing he ever liveth to make intercession for them. May wala ko rito na ang in-intercede ng Panginoon, yung body, yung bride. Ito na yan, nung siya ay nanalangin sa John 17, sabi niya, Ama, hindi ko po sinasabi na alisin mo sila sa sanglibutan. Tinutuwa ko po yun ay mahalagan. Ngunit ingatan mo po sila sa sanglibutan. So, nandun po ang concern ng Panginoon sa kanyang mga disipulo, sa kanyang alagad, sa kanyang mga mananampalataya. Hanggang ngayon, nandun na siya sa right hand of the majesty on high and mercy throne of mercy. Ang kanyang panalangin ay natin na parin sa atin na tayo ay makaligtas sa bulong mundong ito, tayo ay makaiwas o mailayo o maiprotistahan sa mga nagliliyag na palato ng kaaway. Sapagkat ang kaaway ngayon, gumagamit ko siya both believer and unbeliever. Wala pong ligtas dyan. Alam natin, yung palasong nagliliyag, alam niyo ba paano yun? Hindi literal na palaso yan. Dila ng tao na mananakit na kalooban ng kapwa tao, yun po ay by regards of the devil. Ha? So, maaari siguro, ang tunay na Kristiyano hindi magpapagalit doon. Maaari mga make believer pwede man deceived. Diba? Even the very elect shall be deceived. Wala akong perfectong church, wala akong perfectong Christian, wala akong perfectong pastor, or even Bible ministry, kaya na yun. Yung pinakang magaling na lingkod ng Diyos ngayon, andin pa rin siya ng proseso na nililinis ng Panginoon by the washing of the water by the word. Kasi kung meron ng perfecto ngayon, hindi na kailangan ng fellowship. Hindi na kailangan maging nagsalita ng Diyos. Kasi ang talaga ng Diyos yung pinapanglinis sa atin. Ha? So, kailangan tuloy lang tayong magpanglinis sa pamagitan ng pag-ibig ng ating Panginoon. Son of God's ministry. Ano po ang tipo ng frankincense? Yung insenso, di ba? Yun yung insenso. So, the kanyang ministry as intercessor, as a high priest, ang high priest po, nananalangin yan, di ba? Pinapanalangin yung mga lumalapit sa kanya na ipanalangin. Pero even hindi lumalapit sa kanya. At yun po ministry natin lahat. We are kings and priests. Revelation chapter 5 verse 9. Tayo po lahat ng tinubos ni Kristo ng kanyang dulo, sila po ay natanurian na kings and priests. So if we are priests in our ministry, mas papalangin na tayo. Ang ministry po ng priest ay manalangin sa isa't isa. Ang king naman, hari, di ba? So pwede rin tayo maghari over the enemy. Sabi ng Bible, ang kalaban natin, hindi tao, kundi yung mga spiritual wickedness of the air. Yun ang pwede natin pagharihan. Yun ang dapat natin kutusan na tumahimik na at huwag na huwag nang salasain yung mga anak ng Diyos. Huwag nang sirain. Why? Dahil ang ministry ng Diablo, dyan din ay sirain, wasakin, at patayin ang mga mananampalataya. Kaya, kayo na lamang ang pagdubol tayo ng kaaway sa mga huling panahon. Dapat niyo ba? Ang tinitira ng kaaway ngayon, hindi na masyadong na-deliver dahil kanya na yun. Ang tinitira niya ngayon, yung mga nagsisikap na makapasok sa pagliligtas ng Panginoon sa iba-iba nilang kakayahan because we have a mission of faith. Hindi lahat tayo ay malakas, magaling, or matatak sa pananampalataya. Meron pong mahina. So, ito po ay kasama sa mga ini-intercede ng Panginoon na huwag silang maulog, na huwag silang pagkakuntayan ng kaaway. Kaya binigyan tayo ng power to pagkapakan ang gawa ng demonyo sa ating buhay. So yun po ang ating pagharian kung ma-exercise natin yung ating power. Hindi tayo maghari sa ating kapwa dahil hindi iyon ang kalooban ng Diyos. Now, at what else? Meron pa pala dito. Meron pang last word dito. Kung ano. So, yung huling digmaan na magaganap dito sa earth. May intercession pa yan. At the end of the 1,000 years, sa Hebreo 4:14, chapter 4. Pastor, ano yung CTG? CTG. Christ John Dorian. Christ John Dorian. Sa Hebreo 4. Tuloy lang natin yung kanyang Son of God Ministry. Kaya na hindi pa natin napaghandaan ito. Kanina lang natin na-review. 4:14. Gabriel chapter 4 verse 14, saying that then that we have a great high priest that is passed into the heavens, Jesus the Son of God. So as Son of God, sabi niya, ang ministry ni Jesus Christ, although ang kanyang espiritu ay sabi nga nandoon sa kalagitnaan ng pitong iglesia, siya ay nagbabantay sa pitong iglesia, pero ang kanyang mystical body ay nandun po siya sa mercy throne ng ating amang nasa namin. Hebreo 4:14, sabi dyan, saying within that we have a great high priest that is passed into the heavens, Jesus the Son of God, let us hold fast our profession. For we have not a high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. So maganda po yung pinapakita dito na bagamat siya ay nag-sin, bagamat siya ay sinusok, katulad natin, pero siya po ay dahil hindi siya nagkadala. So tayo po, dahil tayo ay mga tayo ay nagkaroon ng serpent, no? Meron tayong serpent na nityo, serpent tayo nityo, si Jesus Christ wala, kaya madali po tayong mapagtanubayan ng kaaway. Parikod na lang yan, so, yung pong Son of God Ministry, datang lang Revelation 18:4, tapos Luke chapter 1, verse 9 and 10. Dito po sa Son of God, meron lang akong ibibigay dito na isang pahayag na maring sa kanya ng Son of God, ano po ang dahilan talaga kung bakit siya pinatay ng mga Hudyo? So dito makita natin sa John chapter 19 verse 7, ang kanya palang number 1 dahilan kaya siya pinapatay. Dahil ang batas ng mga Hudyo, pag ikaw ay magpanggap na isa kang anak ng Diyos, ay pwede kang sintinisyahan ng kamatayan. Ha? 19 verse 7. The Jews answered him, "We have a law, and by our law, he ought to die." May pamaliwanag po itong mga Hudyo. Kailangan siya mamatay because he made himself the Son of God. Pero alam po natin na hindi naman siya nagpanggap na Son of God. Hindi talaga, inamin niya na siya ang anak ng Diyos. So yun po kaya siya ipinapatay ng kanyang mga kalaban. Ngayon, mangalap kayo na si Kristo ay anak ng Diyos. Papatayin din kayo. Ha? So kung hindi pangarap siya natin, tulong na, tuwintan yan. Hindi yan Diyos, siya ay anak ng Diyos. Siguradong papatayin ka rin. Morally, spiritual, dito rin. Dito tayo pwede patayin si spiritual. Pero ito pa nakikita ko nito. Oo, sumunod na yan. Pag hindi may pangarap si Jesus na Diyos, dito may pangarap. Kahit kanina may magkali tayo. At sabihin mo lang na siya ay, Son of God, sigurado kang bitay sa kanila. At ikaw ay tatalo sa labas. Yun po nangyari sa atin. Sa kahit muna ng mga akma, tinapag po tayo sa labas. Excommunicated tayo. So, Revelation at Luke 1:10. Now, Son of David. Sa Son of David, siya po ay ginto. So, ginto, kanina narapin namin ang nasa Jumbo Kingdom. Pero ito po yung gold ay may kaugnayan pa rin sa Revelation. Sa kanyang ministry, yung temple niya, binigyan niya ang revelation ng mga matataas na pakayag na naging dahilan upang siya ay iba na sa kanyang mga kalaga. Nung i-reveal niya na siya ay dapat kainin yung kanyang laman, dapat inumin yung kanyang dugo. No. Siya po ay hinusgahan, iniwanan ng kanyang mga kasamahan. Matthew 21 verse 9. Matthew 21 verse 9. Kaya sa 5, meron sa 5, ano? Lagay mo sa... Lagay mo sa isang ipunin mo. Hosanna in the highest. So, pag sila yung Son of David, yung po kaya siya naging Son of David sa kanyang line 8, no? Siya nanggaling sa angkan ni David. It does not in verse 5. Then ye, the daughter of Zion, behold, thy king cometh unto thee, meek and sitting upon an ass, and have called the fold of an ass. Siya po ay tinakda na na hari. Ito na yung sa kanyang cross. Sa ibaba ng kanyang cross, doon po ay nakasulat yung Henry, alam natin Henry, Jesus Nazareno, King of the Diyos, or Jesus of Nazareth, the King of the Diyos. Pero hindi po siya nagkaroon ng pagkakataon ng paghari dito sa mundo. Medyo. Kung nilaanan siya, gusto siya bilhin niya ng mga Israelites na naming hari sa John 6:15. Pinipilit po siya na naming hari, pero sabi niya, hindi pa, hindi ako dito ng hari. Ang paghari niya ay sa regeneration. Matthew 19:28. Matthew, doon po ang final na paghari natin kayo noon. At sa paghari niya, mga kapatid, hindi po siya maghari na hindi niya kasama yung naging mga tapat niyang lingkod nung siya nandito pa sa lupa. 19:28. And Jesus said unto them, Verily I say unto you, that ye which have followed me, at yun po natin, that ye which have followed me in the regeneration, when the Son of Man shall sit in the throne of his glory. Kaya po nakamit Son of Man, dahil nandito ka siya lupa na ngayon, sa kanyang pagiging prophet sa Uman Ministry. Pero dito, nangusap na po siya sa kanyang darating na paghahari sa throne of His glory. Yan po yun sa millennium. Sa millennium, maghari po ang pasyon na 1,000 years. At hindi lamang siya maghari, kasama po tayo, we will reign with Him. Sa Revelation, chapter 5, verse 9 and 10. Kaya dito magiging natin universal. Ito po ang tinutukoy dito, Universal Church. Yung nung lingkod nilagay po dito yung two kinds of church, the universal and the local church. Wala na pong ibang church, kundi dalawa lang ang ori. The universal and the local, or the house church. Revelation chapter 5. Five. 9 and 10. So verse 9. And the sea and the ocean, saying, Thou art worthy to take the book and open the seals thereof, for thou wast slain and hast redeemed us to God by thy blood out of every kindred and tongue and people and nation, and hast made us unto our God kings and priests. So lahat po ng tinubos ng dugo ni Kristo sa iba't ibang lugar, iba't ibang bansa, iba't ibang wika, iba't ibang nasyon, iba't ibang grupo ng mga tao. Lahat sila na tinubos ng dugo ni Kristo, sila po ay makakasama ng Panginoon bilang mga kings. No? Kaya siya may tinawag dito ng King of Kings. Revelation 19 verse 16. Ang tawag sila niya, hey, sa King of Kings, sapagat meron po siya dito mga makakasamang mga king, at yun ay walang iba kundi ikaw at ako, na sabi niya, nagpatuloy na naging nagsunod sa kanya. Amen. Naging follower niya, hindi lamang follower na sunod-sunuran, kundi gumanap talaga ng pinapagawa ng Panginoon dito sa ating ministry. 19 and 28. Revelation 21. Revelation 21, sabi noon, ang Panginoong Isus, maghahari siya doon sa isang lugar na kung saan ang kalsada ay turong ginto. Yan ang turo sa atin noon, sa denominasyon. Revelation chapter 21, verse 20. 1. Okay. Ito po yung description ng New Jerusalem. So verse 21, And the 12 gates were 12 pearls, every several gate was of one pearl, and the street of the city was pure gold, as it were transparent glass. Amen. Kaya, yan po, ang ginto, hindi po yung literal na ginto na kalsada. Ang pagharihan po ni Jesus Christ doon ay yung may mga ginto pananampalataya. First Peter 1:7. Ang ating pananampalataya ay higit pa kayo sa ginto. Ito'y dinadalang sa apoy, sinusubok. So, ang makasama doon sa ginintuan na kalsada, hindi po yung kasada dito, kundi yung puso ng mga taong mga believers na nakapasa sila sa pagsubok na ginagawa ng Panginoon. At doon, yung kanilang faith ay naging ginto. Ang revelated faith. Yes. Ang revelation. Ang revelation ay tinuloy po yan sa ginto. Kaya ang kanilang naging tagumpay, amen, lahat ng pagsubok na kanilang naranasan because they have that faith which were tried. And finally, mayroon ako'y. Sinubos ako yung kanyang panampalataya, kaya naging matagumpay sila at nakasama sila doon sa paghahari ng Panginoon doon sa Menedyong. Kaya ba rin? Kaya okay. Baka may mga tanong. Hindi kita po sinanasin dito. Maraming tanong dyan. Wala po tayo sa Secretary. Okay. Ako lang yung nabanggit niyo tungkol na sabi niyo po, lahat ng binuhos na lugod ng Panginoong Isus ay maghahari sa 1,000 years. Lahat pa sir. Pati pulis. Wala ko na description dito kung na siya o why siya. Pero dahil yung tinubusayan na inspeksyon. Pero yung pulis, tinubos din ang dugo ng Panginoon. Wala na po. Basta nagulang din yung Kristino. Lahat na naitin. Yun ang binigyan ko na sa lata. Yan. Revelation. Ganito natin, brother. Revelation 5:9. Nasabi yan. Nabi sa mga door. Worthy to take the book and open the seals thereof, for thou wast slain and hast redeemed us, kasama si Juan, redeemed us to God by thy blood, out of every kindred, and tongue, and people, and nation, so buong mundo na ito. Ito yung universal na ito. Redeemed us to God by out of every kindred. Okay. Verse 10, and hath made us unto our God kings and priests, and we shall reign on the earth. So parang yung sinabi yung verse 9 at saka verse 10, yes. Parang compacted na isa lang yun siya. Yes, no. Ito yung lahat ng narinig. Pagkasama. Ngayon, hindi ba pala? Maghari. Di wala ko sinabing polis dito. Basta yung sinubos ng dugo na sinama, nawalawa niyo ba yung believers? And has made us unto our God, kings and priests, and we shall reign on the earth. Okay, everybody can do the first thing. Dito, wala naman na description. Kasi ang check na masabi natin dito, yung ating pangaring na yung kaya nito. Yan dito, isang posisyon lang. May sarili lugar kasi isang provincia, isang bansa, isang bayan. So, ang pag-ahari ito ay meron, kung baga dito, according to the measure of faith, gano'n din doon. Kung ano ang kategory mo? Pero lahat kayo, pag-ahari. Paano mo nagbigay kayo sa barangay ng pag-ahari? Paano mo nagbigay? Pwede mo mag-reklamo doon. Dito ba lang ginagawa tayo sa big contented with ano pinigay sa'yo? Pasalamatan mo na yan. Oo. Pagka contento ka dito, dapat contento ka na ito. Nakahari ka din naman. At hindi ka na pwede mag-reklamo doon. Mamaya, magbabayin ka ba dito? Ayun dito ako. Magkakaba. Sa paghari ko. Well, example natin, kung dito, wala kang pinaharian, doon wala kang pinaharian. So, malinaw naman ang dating. Ay kung dito, walang pinagharian. Pag dito, wala kang pagharian. Kasi sabi ng iba, ay yung binigyan ng marami, lalo mahanapan ng marami. So, yun yung aking parang pinaka... Pero, mas na yung marami natin, kasama ka naman sa akin. Meron ng mga yan, meron ng mga... Kasarap na ba ito sabihin mo? Masaya nyo na tayo. Internet, kaya muna. Dahon jacket mo. Kasi napapagod na po niya. Chapter 4. Kasi apostolic doctrine ko yan eh. 1, 2. Chapter 1. Chapter 1. Sige po. Ang unang kasaysayan na ginawa ko o Teofilo ay tungkol sa lahat na pinasimulang ginawa at itinuro ni Isus. Verse 2. Until the day when he was taken up after the Holy Ghost and gave the commandment to the apostles, whom he had chosen. Panginoon, ito yung pag-aang tayo sa Israel sa panahong ito. Okay. Papatayin ko, ako na lang pumakanan. So when they met together, they asked him, Lord, are you at this time going to restore the kingdom to Israel? He said to them, it's not for you to know the kinds of things the Father has said by his own authority. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witness in Jerusalem and in all Judea and to the ends of the earth. After he said this, he was taken up before the very high. And a cloud hid him from their sight. They were looking intently up into the sky as he was going. When suddenly two men dressed in white stood before them. Men of Galilee, he said, why do you stand here looking into the sky? These things Jesus was taken from him to heaven will come back in the time where you have seen him going to heaven. Then they returned to Jerusalem from the hill called the Mount of Olives, a seven-day walk from the city. When they arrived, they went upstairs to the room where they were staying. Those present were Peter, John, James, Andrew, Philip, Thomas, Bartholomew, Matthew, son of Alphaeus, and Simon the Zealot, and Judas, son of James. They all joined together constantly in prayer along with the woman and Mary the mother of Jesus and with his brothers. In those days, Peter stood up among the believers, a group numbering about 150, and said, Brothers, the scripture has been fulfilled, which the Holy Spirit spoke long ago through the mouth of David concerning Judas, who served as a guide for those who arrested Jesus. He was one of our number and shared in his ministry. With this reward, he got for his wickedness, Judas both appealed. There he fell headlong. Judas, the purulyakan niya, his body burned open and all his intestines spilled out. Everyone in Jerusalem heard about him. So we call that field in the language Akil Dama, that spilled the blood. For then Peter is written in the book of Psalms, may his place be deserted, let there be no one to dwell in it. Therefore, it is necessary to choose one of the men who had been with us the whole time the Lord Jesus went in and out among us, beginning from John's baptism to the time when Jesus was taken up from one of us. For one of these must become a witness with us of his resurrection. So we propose two men, Judas called Barsabbas, also known as Justus and Thaddeus. Then they prayed, Lord, you know everyone's heart. Show us which of these two you have chosen. To take up this apostolic ministry, which Judas left, to go where it belongs. Then the Cutlass and the last person of Matthias, so he was added to the 11 apostles. Amen. Mga kapatid, magandang katalakayan yung humanity of Christ, ito muna ang kalaban ng Panginoon. Pero pag bago katalakayan yung kalaban ng Panginoon, Nabigyan kayo ng clear charter. Charter, clear. Hindi yung clear charter pumunta sa dito sa Google. Sana maano natin sumakopya natin para maging class. Oo, yung mga bagay-bagay na hindi natin pinagkaunawahan, ay madala natin sa pagtulog sa train. Kasi napaka-detalye nito eh. Pinagkaya natin doon. Para, pwede kaya? Para makita natin. Kung transparent. Maraming verses dito. Maraming mga scriptural statements na kailangan natin dalhin doon sa aral nating apostolic teaching. Napakarami po. Ito yung 7th week of Daniel. So, pass around. Ito seryoso. Kasi naniniwala po ko ng apostolic doctrine. Meron po tayong mga apostolic doctrine. Nandun yung original church. Yung original church, nandun yung pinakaunang aral tungkol sa Godhead, tungkol sa Logos, tungkol sa resurrection, at sa academic of Daniel. Kaya ang nangyayari sa atin, nag-specialize tayo sa isang mga topic. So, nangyayari, pagka meron tayo hindi pagkakalawaan, tungkol sa safeguarding. Kung meron tayo nakalistaan na aral doon, na nag-inay lang para hindi tayo magkaintindihan, balikan natin siyang muli, yung safeguarding. Dahil naniniwala ko, ibabalik natin sa mga aral tungkol na apostle, sa mga apostle. Hindi tayo magkakasunod tayo. Tama ko ba ako? Pero kung tayo, iisapabalikan natin yung apostolic doctrine. Kaya, tanungin ko kayo. Siguro magkakaiba tayo ng religion dito. Sa inyo po, Marcos, sinong sa tayo, apostolic. Friend Tommy, ano sa iyong apostolic? Putipin ang doctrine. Ivolutin lang po. Ano po kayo? Pag-share mo natin ang aral nito doon sa apostolic doctrine o isang bagay na naloob lamang sa ating kapatid na brother Branham. Kasi tayo punod ako. So, maitiwan niya, hindi maraming ako na magkaroon tayo ng pagkakaya sa bagay ng puso. So, pagkatulog ako, talaga meron din ko ng Panginoon na pinili talaga niya na pinalawa nga ng posible. Apostle, I'm talking to apostle. Pag ino na ako sa kasi sa macho, may medyo mahaba na pag-inig. Sama sa buhay ng Christ. Ito ay buhay ng Christ, alam natin ka. Una-una, kalawar ng Panginoon na nagabili tayo ng apostolic doctrine. Pangalawa, tungkol sa ating pagkakilala sa ating Panginoon. Yung apostolic, yung great person, sa unawa ni Brother Lito, but I represent you as a person. Kaya nung mga dinitali niya yung brother dito, hindi ko maabot lahat yun, hindi ko maalala. Pero ang gusto kong maalaman, kung ano ang mas malaga, yung doctrine ng church, pinakit ng church, kung yung personal na paayagan sa bawat kapatiran na nagiging kapatid doon sa pagiging apostle. Kasi may katibrado ni brother, kasamahan kanya, lahat tayo ma-anointing. Lahat tayo ma-anointing. Pero naniniwala ko na we all share the blessing of apostolic doctrine. Ayun ito ba? Amen. Okay. So, alin ang mahalaga kayo? Yung teaching ng church tungkol sa 6-5 o yung isang para, yung sa tingin natin mahalagang papayagan na ibinigay lamang doon sa iba na hindi na pa loob sa lahat ng apostles. Ano po ang masasabi ng natin? Ano lang po? Parang review lang po. Kasi pinatas po natin yung act. Parang original church tayo yun. Para original church. Na yung original church na nakasundo kita. Na yung hindi kalooban ng Panginoon siyang ayaw niyong magpasabot, inalis niya ng Panginoon. Chichuda. Lahat tayo magpapasabot sa Panginoon ngayon. May isang buong ministry ng Panginoon, isang bilang church. Nanggaling tayo lahat sa bahay, noon nag-aaral lang tayo, nag-aaral tayo, dahil sinabi alam ng end time. At bumili ako ng libro tungkol sa chartering na end time, magsasawa tayo ng illustration tungkol sa end time. Okay. Ayan, meron tayo yung na Magkapay na si Rosoto, pinag-diet image natin. Marami tayong makukuha dyan, natagdag na aral. Okay? Okay. Ha? Can you say it in English? Your question. What is important being as an apostolic church? What is really important among us? The teaching that the church as one holds, or the special revelation that we have, that each one of us may have. What is important? In case of conflict, so we have to be divided or share the same sentiment or view as church. Both. Yun na. Kaya nagdala po ako ng ganito mga parang na-report po natin ang ating apostolic teaching. One God, one mediator, one baptism, ano ba? One Lord. Okay. One faith, one baptism, one spirit. Ang hindi ko makalimutan sa apostolic teaching ay ang ating Panginoon ay nagkatawan tao. Pero sabi ko, remember, Jesus Christ lived only for 33 years. Every ministry started a year after he has to live only 30 years. Unlike the previous apostles and prophets, they have lived for more than 80 years, 90. Because in Abraham, they have lived more than 100 years. If Jesus Christ accepted to live in the place of God, he has accepted glory in the and we know that. I don't know. But yung Diyos na nasa kanya, Alpha and Omega, nasabi niya sa revelation na pag-inip, ito na maaari yung pag-inip. Sabi niya, Alpha and Omega. Okay. Parang naman to be understanding about it, yung Alpha and Omega, in order to be able to teach apostolic doctrine. Pero there is no doubt that we are on the right track. Tayo ang apostolic church. Tayo yung we hold the right teaching. Pero hindi tayo matapos. Okay, alin nila mo. Meron po. Revelation. Ako lang inabihan yan. At hindi natabihan ng iba. Kailangan magusto sila sa aking revelation. Pumunta na naman yung isa.